give it a quick check, Metro Manila. It is now 45 minutes after 11 o'clock, and you are still locked in right here in Metro's number one. This is 90.7 Love Radio, and welcome once again to our Love Radio's Top 10 Countdown. At eto ng pinakapaborito kong portion ng countdown na to. Dahil sa wakas nakakapagtagalog na. Alright, syempre, gaya nga po ng sinabi ko sa inyo, a few weeks, a few months na we keep on featuring mostly yung mga new bloods, alright, new bloods for the music industry. And right about now, it's about time naman to feature the OGs. Ayan, the veterans. So, ladies and gentlemen, without further ado, let's all welcome, syempre, makakasama po natin ngayon, the Inner Voice! Hello, mga sirs! Morning. Good morning and welcome sa ating Love Radio Top 10 Countdown. So, pwede bang magpakilala muna isa-isa? Of course, starting with your bro. I'm the frontman of Inner Voices and I am Angelo Miguel. I'm the guitar player, Rene Texon. Okay. Hi, I'm Ray. I play the keyboards. Gandang umaga. And I'm Alvin, the bassist. Alright. So, gustong unang-unang tanong, Inner Voice, sa mga hindi pa nakakilala sa inyo. I know, laman kayo ng mga bars, maraming nakakilala sa inyo. But for those na nakikinig sa atin ngayon and watching, of course, sa ating Facebook Live, bakit Inner Voice? Well, saan nagsimula yung pangalan? Well, Inner Voices yung name, no? Nagsimula kasi ito nung college kami. Way back. Okay, huwag natin mag-usapan. Hindi na namin sasabihin kung kailan yun. Basta nag-college kami, tsaka pumasok kami. Oh, narinig nyo. Importante, nag-college. Yan, okay. So, nung nag-iisip kami ng pangalan, naisip namin Inner Voice kasi parang we play songs and we make songs that comes from within us. So, Inner Voices. So, parang, parang jamming lang to ba nagsimula? Yes, magkakaklase kasi kami nun. So, wala talaga na, tara, magbanda tayo, tapos seryosohin natin music. Wala talagang jamming lang. Wala, sa school kasi yun, parang pinag-guest lang kami sa program and then, kumanta kami ng original song and yung teacher namin sinabi, ba't di na lang kayo magbanda? Oo nga, huwag na lang tayo mag-aaral, banda na lang tayo. Nakakasira lang yung pag-aaral sa pagbanda. Exactly. So, Inner Voice, so like, gaano na katagal yung band? Binuo namin to 1991, so... Yan, booking. Ay, na-booking na tuloy. Wala na. Kinder kami noon. Kinder kami. Kinder. Doon kami kayo. 1991. So, more or less mga 33 years na. No? Alright, and so... Sama was talaga maging magkakaibigan matagal na. Like, kami ni Rene since the 90s, si Alvin since early 2000, si Angelo since 2016. So, like, matagal na kami magkakaibigan. so like 1991, yung mga kasabayan nyo during that time, yung mga banda din na... Well, Side A, India Color, syempre sila influence namin, kaya kami nagbanda. And nandiyan pa rin naman sila, so... Kaya sinusundan namin sila, kaya dyan sila magpupunta. Dito rin kami. Andiyan kayo, kami dito rin. Ayan, okay. So, anong yung pinaka-first na single na nilabas nyo way back before as a band? Nung 90s kasi hindi kami naglabas ng single, pero noong 2014 naglabas kami ng album via Universal Records and yung single namin yung Find a Way, and we also released a song Paano which won for us the Awit Awards in 2014. And then after the pandemic we reunited and with Angelo and we released 3 more songs last year. We released the song Isasayaw Kita, which was the career single, and right now we're promoting Anghel, the second song, and we have the song Hari. Lahat yun ay gawa. Yung isa gawa ni Angelo, yung Isasayaw Kita, and the 2 songs gawa ni Edward Mitra. So yun po, meron kaming 3 songs na pinapromote ngayon. Yeah, last 2023 siya na-launch. Okay. September. So, ayun. So si Angelo, if you don't mind, medyo yung medyo may konting medyo fresh a bit si Angelo. So nung napunta ka dito sa mga tito. So hindi ka ba nahirapan sa adjust? Pero syempre, with mga veterano pagdating to sa tugtugan Ano bang naging challenge sa Actually, nung una, na ang challenges lang sa akin kasi syempre, biglaan kasi yung pagpasok ko sa Inner Voices back in 2016. Okay. So they're just gonna finish the other projects na for the whole year, meron kasi silang nakalaan. So syempre,
para sa akin, yung mga siprahin nung una, syempre, nahihirapan din ako dahil kung ano yung ipasipra sa akin, syempre, kung ano yung ipakanta sa akin, yun ang gagawin ko. Di ba? So, 2016 ka nang pumasok sa grupo. So, ito yung kadalasan tinatanong ko dahil after, fast forward 2016, pumasok yung COVID. Ito talaga yung pumatay sa industriya, sa totoo lang. Ito yung mga musicians, kahit gaano katagal, nagkaroon ng anxiety na paano na yung kabuhayan namin. So, paano naka-survive? Paano nyo nilabanan itong pinaka most challenging na mga taon, especially para sa mga nasa entertainment yung trabaho? Well, si attorney Ray has a golden heart kasi binigyan niya ng mga tulong yung mga musicians doon sa time nung pandemic. So he reached out for the musicians na kilala niya, friends, yun, and nagpaabot siya ng tulong dito sa mga. Wow. It's not financially and kung ano pa, medical, medicines, mga ganyan. Oh, kasi on top of the financial talaga, yung hindi mo mailabas yung gusto mo, 'di ba? During that time na hindi ka walang perform, walang labas. Sobra. It's more on mental kasi ang Challenge. Talaga eh. I've talked with some OG bands then dito na nag-guest namin na even sila na kilala na talaga sila at as in talagang tinamaan eh. Lahat tinamaan eh. So good thing na you guys survived. At may mga magagandang kwento din kasi ako narinig na during the pandemic, doon nakapagsulat. Ano bang revelation sa inyo during the pandemic as a band? Actually, hindi kami magkakasama nung pandemic eh. So, watak-watak din kami. Oo. So, yung iba sila, they're in touch with each other. So, ako medyo nawala ako sa ere nung time na yon. So, yeah, tama ka. Nung time na yon, doon ko na isulat yung lahat ng halos ng mga kanta. Yun, so, yun ang naging blessing in disguise during the pandemic na parang nag-zero in ka sa sarili mo dahil wala kang magawa. Di ba? Doon ka na nakapagsulat. All of the frustrations and depression So, yun ang tough challenge. Sulat na lang ako. Well, I'm starting to write my own song back in 2019. So, nung nag-2020, syempre, mas lalo na. So, wala akong ginagawa. Ayun, nagsulat na lang ako. Ayan. So, at least sa mga kabisyo natin na nakikinig ngayon, those na hindi pa masyado inclined with your music, ano ba yung tugtugan ng Inner Voice? Sino ba yung mga influence nyo as a band? Well, for me, kung ako muna magsimula siguro, sa akin, Police, si Sting, and sa Queen, syempre. Okay. Queen, si Freddie Mercury, and Tears for Fears also. And sa OPM, siguro si Rico Blanco. Hoy. Oh, yes. Siyempre, solid na OPM tayo. Yeah. So, sila Rico Blanco, Ebe Dancel. Ayan, yan yung mga nagsimula. Itchy Worms, yan yung mga nagsimula ng inspiration or ng motivation ko para gumawa o maging musician o gumawa ng kanta. Sila Attorney Ray naman. Ang Nora influence. Honor. Tirso Cruz. Gayan Pip. Hindi. Ako, ang major influence ko talaga Neo Colors and Side A sa local. Sa, sa foreign artists, yung Tears for Fears, 80s music. That's why kami, as a band, we play 80s music. Yeah, yung Beatles, syempre. Yes. Alright. Well, sa mga ganito kasing ganitong grupo na masabi nating veterans, ang challenge kasi dito, syempre may kanya-kanya ng obligasyon, may family. So, how often na nagkakasama nabubuo yung grupo? Araw-araw. Believe it or not. Actually, may gig or wala. Oh, Hahanapin mo pa rin. Hinahanap namin sila alam mo, yun. may time na di namin kasama mga pamilya namin, kasama pa namin sila. Exactly. We play 6 times a week. Wow. So, araw-araw talaga kami nagkikita. So parang from college mates, parang naging family na rin din. Yes, totoo. It's a Ninong at family Ninang na. yung mga Anak-anak. Kami, oo. Kaya magkakaibigan kami talaga. Lagi kami nagkikita. Mahirap kami magkita kahit hindi kami tumutulog. Exactly. sabi nga ni attorney nung nakaraan. Actually, napag-usapan namin. Sabi niya, hindi nangyari to sa tala ng buhay ko na. Yung girlfriend ko nga,
yung mga girlfriend Oo. na naging ex niya. Minsan ko lang makasama tapos nauumay na ako eh. Pero ito, bago to kasi Iba to. every day, dinaig pa yung asawa, di ba? Dinaig pa yung asawa, magkakasama tayo every Paano day. nga magkasawa? Magkakagalit lang kami kagabi. Ngayon magkakasama. Oh, di ba? Wala talaga. Well, Wala inseparable. yan, no? Yeah. Even ng Holy Week, supposedly, magbabakasyon kami kanya-kanya. Magkakasama pa kami. Kasama pa Alam rin niyo, kami. yun yung pinakamahirap sa band talaga to stick together. Kasi, di ba, lahat naman is diverse, iba-iba yung ano. Pero kayo parang mas lalong naging nag-glued kasi marami tayong naririnig ng mga banda na naghiwalay, may mga ganitong challenges, but you guys stick for a very very long time until now, di ba? So what's the secret? Ano kasi, yung bonding namin off the stage matindi. In fact, mas magkakasundo kami off the Off stage. stage. Yeah. Sabi namin, mag-aaway kami sa stage eh. Hindi kami magkakasundo, pero off the stage, wala talaga Wala. lahat yun. Tama. Yun ang pinaka-importante. Tingin ko yun ang rason talaga. In fact, yung mga former members namin na hindi na namin kasama, kaibigan namin sila eh. From time to time, pumupunta sila sa gig, we let them play. They hang out. Yeah. So, may mga events na magkakasama kami, lahat kami buong pamilya, 10 yan. More than 10 inner voices, magsasama-sama lang. Wow. So tama, totoo 'yun na kahit sa amin din dito yung hallway culture namin na off the air kahit ano, talagang magkakapamilya ang turingan kasi pag maganda yung relationship nyo off air or off stage, madadala niyo sa trabaho eh. Totoo. So magta-translate siya eh. Okay, now let's talk about of course your newest single, Angel. Angel. Okay. Yeah. It was written by Edward Mitra. No? Tungkol So, saan naman 'yun, ang Angel? para sa mga martir na babae, no? Uy. Oh, yes. Oh, that's true. Kasi, di ba, merong, mostly men are filios eh. Di ba? Alam naman natin yun. And yung song is about dun sa mga babae. Siya lang yung Siya lang yun eh. Mabait na kami. Nagkabay pa siya ng iba. Mga kaloyo na to. Siya lang. Nilaglag pa ako. Nilaglag pa ako on air. Sige. Yun. So, that is all about the love of a girl to a man. To a boy. Na kahit na anong mangyari, kaya nga, martyr. So, the girl stick pa rin sa kanyang Well, it happens naman both ways eh. Na kahit sa mga lalaki nangyari din yan. Yung martyr din nila. Oo, martyr din naman tayo. Ako, at some point of my life, naging martyr ako. Maniwala kayo sa hindi. Pumayag ako na 3 kami, na ako lang nakakalam na 3 kami. Talaga? Pwede ka pang bumawi. 3 sila, mag-isa ka. Pwede pa yun. So, hindi. So, magsusulat naman ako ng kanta ngayon. Ganti. Ganti. Okay, so may mga gusto kayong pasalamatan, yung mga taong tumulong sa inyo na all through the years, andyan pa rin. Si Richard Merck and Benny Saturno. Di ba, Tony? Yes. Si Benny at si Richard na tumulong sa amin sa industriya, mga mentors namin yan. Si Benny yung nagpo-produce ng mga kanta namin. And yung dalawa nagbibigay sa amin advice. Of course, yung mga nagtitiwala sa amin sa mga bars. Si Ray Martinez ng Bar 9, si Brian ng Hard Rock. Of course, si Yes. Judith Banal na tumutulong sa amin sa Bar 360. Si Jimmy Bondok who allows us to Aromata. play sa Aromata, and si Wawi Posadas who allows us to play in 19 East, and of course my partner na sumusuporta sa banda at yung pamilya namin. In Yeah. fact, mahirap na lumalayo kami sa pamilya namin just to do this. Tama. And of course sa work, sa trabaho namin, sa day job namin dalawa nila Yeah. na naiintindihan nila sa mga times na kailangan kami ng band at sinusuportahan din nila kami. Ay, dapat talaga sila pasalamatan. And of course, yung ating may kapal na Yan, yun binigyan tayo ng pinaka-importante. talent and pagkakataon na may share sa mga kaibigan at mga karamihan yung mga kanta namin. Yan. So sa mga kabisyo na nakakapakinig ngayon, na nakakapanood ng live, dito po natin makikita sa mga titos na to, yung tinatawag nating work-life balance. Importante kasi yung hindi ka puro lang trabaho, dapat yung inner side of you, yung inner voice mo, 'di ba, na ilalabas, dapat meron kang
avenue na mailalabas mo siya. Yes, actually, puro banda na nga yan. Banda na kami. Hindi na puro trabaho, puro banda na nga yata. Kasi para maiwasan din yung burnout eh. So True, minsan yes. pag 'di ba, pag masyado kang tutok dun sa trabaho mo, yung inner voice mo medyo nagpupumiglas na, hindi na makalabas, parang iniipit mo na siya kaya doon nagkakaroon mo Actually, ng ano eh. mas burnout siya sa amin. Parang bisa naisip ko, parang need ko na magtrabaho. Alright. So, wala na kayo nakalimutan na pasalamatan or anything you want to promote? Yung mga gigs ninyo? Social medias? Yes. First, yung social media namin. So, ayan, nandiyan kami sa Facebook. Inner Voices. Type nyo lang sa search bar nyo. Inner Voices. And nandyan kami. I-follow nyo na rin kami. And panoorin nyo ang aming music video na Isasayaw Kita, which is our career single. And it's been launched in last September 2023. And yan, yung kakalabas lang din namin na music video na Anghel. Alright. So, ayun, every Tuesday, Thursday, and Saturday, nasa Hard Rock Makati kami. So, if you wanna watch us perform, nandun lang kami. And Wednesday, next week, nasa Aromata tayo, right? April 17 and nasa Aromata kami. April 24, nasa 19 East kami. Every Monday, you can watch us at Bar 360 sa Newport Resorts World. And every Friday, you can catch us live sa Bar 9 sa Momotola. Yeah. Taka lang, nagtatrabaho ba talaga kayo? Ina nga eh. Bumabanda. sa schedule ninyo, loaded na loaded. Sobra. Mamayang gabi, nandiyan kami sa Pardon My French. Yeah. Alright, so before anything else, pwede bang makarinig kami ng live na short lang na sample ng Anghel? Sige. Alright, sige. Here we go, ladies and gentlemen. Inner Voice. Pag-ibig, bakit di nawawalang yung pagtingin sa akin? Pag-ibig, bakit di ka umaalis sa aking tabi? Oh, alam kong kay raming di ko nagawa at pagkukulang, pero lagi kang nandyan. Anghel ka ba? Paano mong nagawa na ako'y ibigin pa sa kabila ng lahat? Wow, galing. Nice. Alright, so mga kabisyo, the Inner Voice. So kung gusto niyo po silang makita at masundan kung saan po sila, again, yung Facebook nila is Inner Voices. ayan. Alright, so anything else? Wala na nakalimutan? Yes, follow us din sa IG, sa Instagram, and TikTok. Nandiyan din po kami. And YouTube channel. And please listen to us on Spotify and other digital platforms. Streaming format. Yes, streaming. Sir, gusto ko tang marinig yung boses mo, sir. Pakantayin nyo rin. Florida. Hello, Florida. Si Florida, binabati namin para kay Idol. Hello, Ayun. Florida. Ayun. Wala bang I love you kay Florida dyan? Saka sa mga followers natin, sila Christina, nakikinig yan. Yeah. Ay, sa lahat ng sumusuporta sa amin. Kalamba, Quirino, at sa Sikior. Hello, sana makabalik kami dyan ulit. Alright. So, ladies and gentlemen, without further ado, eto na po para mapakinggan po natin buong buo dito po sa Love Radio Top 10 Countdown, Anghel by Inner Voice. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!